Hello mga bay, maayong gabi, Middle East. Maayong udto, kadlawon, hapon, ug sa mga orasa karon sa inyong mga namutangan. Kumusta mo pag-usab? Mapay pag-abot nako mga bay karon gikan sa biyahe no. Ug unsa man ni mara maghinay atong connection karon. Nabili nang akong tripod dito sa Pikas. Gino ko pag-check nako sa kong bag karon wala ang tripod. Ay nag-chat sa ko karon na ingon siya nga mag-live kuno me. Ug unta makasulod siya. Og pag-chat niya wala man koy kilay bagay na erase ang kilay kabuang na mo ganiya dito kuan ba. Ayan. Na-erase akong kilay ganiya mga bay sa kakulitan dito sa kabila. So hello ninyo, pasensya na kung hello, hi Jared. Hello, kumusta? Tanggapin mo na ang aking proposal sa iyo. Ay, Junila Arisala Sultan. Hello. Kumusta? Pinapakilala ko sa inyo yung ano ko. Kumusta? Magkilala ko. Ano bang buhay? Welcome po natin. Mabuhay. Welcome po natin sa pamamagitan na napakarami. Inday, narinig mo ako? Naririnig mo ba ako, Jared? Yes. Bakit gano'n? Siguro may feedback. Mayroon ka bang ibang phone? Jared, parang nagpapapugi ka, Jared. Bakit ako nagpapogi? Oo, parang umupugi. Oh, wow. Hindi ko alam kung bakit. Pugihan mo. Yeah? Ganon ba? Oo. Umupugi ka. Kasi nandito ako sa live mo. Kailangan magpogi, di ba? Ay, gano'n. So ngayon, narinig mo ba, Jared? Ano? Yung boses ko doon, yung boses ko mo? Okay lang, putol-putol lang. Putol, mahina yung signal ko. Bakit mahina yung signal? Kailangan mag-workout yung signal. Kailangan mag-exercise. Maging malaki. Okay na kayo. Yeah, maayos ang kilay mo. Pantay ang kilay mo. Pantay na, Jared. Okay na, Jared. Yes, ayos na. Maganda. Napakaganda. Para sa'yo. Tapos, ano pa ba? Ano pa ba ang sasabihin ko tungkol sa kilay mo? Oo. Ano nangyari ko? Ha? Yung boses ko. Napaputol ba yung yung connection natin? Yung connection ko siguro. Siguro yung lang sa signal. Anong gagawin natin? Sige, ikaw siguro na lang. Kumanta ka. Kumanta yung signal. Oh, ikaw na lang. Malinaw ang boses. Oh, malinaw ang tinig ko? Oo, malinaw. Ayaw mo ng boses. Sige.
Anong gusto mong kakantahin ko? Ano? Tatanong ka sa akin kung ano. Sige, gusto mong mag-compose ako ngayon? O sige, bahala ka. Kay ganda ng kilay mo, kay ganda ng kilay, kay ganda ng kilay ni Inday. Ano kayang ginawa para kumanda siya sa kanyang paggawa ng kanyang kilay. Inday, napakaganda mong kilay. Inday, napakaganda ng iyong kilay. Gusto mo yan? Nakigawa ko lang yan. Ang pamagat ng kantong yun ay Pinakamagandang Kilay ni Inday. Pinakamagandang kilay na yan. Lagi daw, ang boses. Parang may kumangit. Dapat may kanta ka rin para sa akin. May kanta ako para sa iyo. Sige. Yung kanta sa iyo. Bakit ngayon? Bakit? Wala na. Ha? Ulitin natin. Ulitin natin yung live or yung kanta? Oh, kasi sabi nila yung boses. Basag-basag. Ulitin na mga bay. Dito muna tayo. Sige. Tayo. Bye. Okay, sige. Hit na.